Kit. Kulit ah. Oh, may tira pa yung pagkain mo. Ubusin mo yan. Ano meow? Kulit. Hindi na gusto makipag... Ah? Yeah, so cute. Huh? 16, right? What? 16 is better.
Okay, we've arrived. If you could remember yung statue na yan, balik ulit kami. Tingnan namin kung makapagpalipad ulit ng drone, kung mahuhuli ulit kami ng guard or not. Bali susubukan namin yung bagong drone ulit di Leon. Done with the drone footage, so let's go on another location sa Dele Paz. Buti hindi pa kami nahuli ng guard. At least may footage na kami ng maganda dito sa Monte Maria. So yeah, let's continue, let's go. Okay, so nandito kami ngayon sa Kaibutas Rock Formation. Bali nakita lang ni Leon to along the way. Gusto daw niya mag video dito, so gusto daw niya magpalipad ng drone sa area na to. Mukhang promising, no? Mukhang maganda itong lugar, medyo mataas, so check to sa video. Let's go. I'm testing out kasi itong second hand na bagong bili kong lens. This is a Sigma 16mm f1.4 attached to my Sony a5100. Gusto kong i-testing kung gaano pa ka-sharp for photography muna, kasi wala kasi itong stabilization. Not so sure kung kumusta to as a cinematic camera, but I'll try. Tingnan natin kung makapag-post. Yeah, let's go. Ano yung magpipicture lang? Picture ako sila. Palit muna ng lens, sobrang liwanag eh. Gamitin ko yung 18-105. Ay, hindi ko na videohan. So I'll be using my 18-105 naman yan. Kukuha ako ng pictures. Dahil medyo maraming magagandang spot dito eh. Simulan ko doon sa lighthouse. Then ewan ko kung aabot nito yung windmill sa may Mindoro. So check nyo ang shots. Nine o'clock. Can you face it? Yeah. Okay. Okay. Next stop. Doon sa may power plant sa Ilihan. I'll try to fly a drone there. Then try ko din kumuha ng mga picture. Let's go.
Okay, we're back. Back doon sa dati namin place where we've done fishing. But this time we'll try something else. But tinitingnan namin ko na yung guard. Mamaya masita na naman kami. May phobia na kami sa guardia. Well, I know they're doing their job, but alam mo yung may kailangan cautious ka pa rin. Mahirap nang ma-confiscate ng di oras yung gears mo eh. Siguro gawa natin ng cinematic ng motor. Medyo matagal ko nang gamit, but hindi ko siya nagagawa ng matinong you call that, parang product showcase, that kind of stuff. So yeah, let's go. Medyo mahirap pag-operate ng dalawang camera, but I'll try my best. Wish me luck. Okay, pinira muna ni Leon yung aking camera, but as you can see kung paano mag shoot ng product or ng mga parang cinematic chuchu eh, sa actual mukhang tanga. Parang hindi nyo magets ano pang gagagawa nun, but once na-edit na yung footage, dun lang natin ma-appreciate kung okay ba yung gawa ko. Good luck na lang. So try plan B ni Leon, punta kami doon sa De La Paz. Yung drone, try naman namin mag drone ulit. Bali ngayon pabalik na si Leon, pabalik na siya. So ang gagawin ko lang ngayon is gamitin ko naman yung 18-105. Mag take pictures lang ako kasi may mga, you can see may mga ship na dumadaan. Try kang picturean kung kaya ba ng focal length na yun. If not, bibili na naman ako ng mas malayo ulit. So yeah, let's go. We'll go to another place to shoot doon sa may De La Paz. Ewan ko kung may footage ako doon, but yeah, let's go. Hello. Hey. Birds. Birds sa tan. We've arrived dito sa De La Paz. Actually hindi siya De La Paz, sorry. Siya pala ay Pulo Playa. Hindi ako masyado makapag picture at video sa area na ito dahil masyadong madaming dumadang sasakyan. So yun, pabalik na yung drone ni Leon. So this wraps up yung video natin for today. Medyo short adventure lang namin kasi medyo nakakaburyong na din sa bahay dahil almost how many weeks na din kaming nakakulong. Hindi naman dahil sa lockdown but dahil sa sama ng panahon. At may impending na ECQ sa Manila at GCQ dito. So nilulubos-lubos lang namin yung time to get out. Abangan nyo ulit ako sa susunod na video. So thank you for tuning in. Ciao.